Hi! Ito tayo ulit sa ating panibagong vlog dito kay Sickboy. So ang ginagawa natin kay Sickboy ngayon ay yung i-check natin yung lahat ng connection wire niya, no? Itong mga sinitan. So dahil sa may edad na rin yung motor, so almost 12 years na siya, sigurado napakadungis na ng mga sulok-sulukan na ito. So preparing na rin to para sa mga magiging rides natin, sa mga gagawin nating paglalakbay kasama si Sickboy. So para prepared tayo sa atin at safe tayo sa ating pag-ride at walang aberya, i-check natin yung lahat ng mga wirings niya, baka mayroon ng mga talok o kaya naman yung mga bitak-bitak na kailangan nating palitan. And then, so nilinis na rin yung cord. So siyempre, nagpatulong na rin ako sa pinsan ko. So shout out kay Tyron. Yan o. So, nagpatulong ako sa kanya. Dahil medyo matrabaho at maraming kailangan kalasin. And then, may mga konting aberya mga bay dahil may kalumaan na rin, medyo marupok na yung mga plastic. So may mga nabasag kami na hindi nakasahan. And then mga bay, meron akong biniling split wire, no? So high tension wire o yung parang mapino yung wire na ito kaysa original na wire, no? Pino. Kasi yung original wire na sa spark plug, makakapal yung parang stranded kumbaga, no? Sa parang pang-kuryente sa bahay. Ito naman pino, may halong fiber. Yan, so try natin. So medyo upgrade natin yung performance niya, yung kuryente. Yan, pero stay stock engine pa rin tayo. Ayan, so shoutout nga pala dito sa mga chikiting na sinasabi ko last na mga na mention ko na shoutout ko, sila Gab, yan, si Julian, si Kian, si ano parang pangalan mo pare? Si Car. Ha? Si Car. Car, tsaka si Mokong, the only one Mokong in the Balupa. Alright! Ayan, sabay. So, ngayon, nakalas na namin siya. And then, talagang napakarumi na ng mga ano to. Yung kabilang side, nalinis ko na. And then, itong side na lang. So, lilinisin natin. So, may ginamit din ako na isang special na chemical pang detailing, no, kumbaga. So, spray lang. Pusit-pusit ba? Ayun. So yung mechanism ng card na ito, medyo parang special, para siyang may power jet, no? Yung ito mga bike, no? So talagang napaka-amazing, no? Ito parang bomba. Yan, no? So pagka nasagad mo na yung throttle mo, may parang siyang ano doon na magpupush dito. Yan. Pag nag-push siya, mayroon pa siyang extra ibubuga na gasolina papunta doon sa chamber, no? Doon sa ano, no? Dito, no? Parang ano mga bay? Dito siya lalabas, oh. Dito siya may pinakabunganga, no? Tapos extra power pa. And then siguro extra power, extra gasolina. Napakamahal pa lang ng gasolina ngayon. Ayan. So, ilang mga bahay, hindi pa natin napipaint yung tapalodo, yung ito, yung sa likod, yung rear fender. Hindi ko pa siya napipaint. Kasi mas inuna ko yung paglinis, pag-detailing sa kanya, yung mga loob-loob. Kasi gusto ko rin ma-check, baka mamaya may mga kailangan ng palitan. Kaya, yun. And then mga bay, yung in-order ko na clutch lever, so, dahil wala naman akong ginagawa, pinabit ko na rin, no? So, itinambi ko muna yung dati. Ayan. Ayan, so dito, malinis na dito banda. So, ayan mga bay, hanggang dito lang yung vlog natin. Abangan ninyo yung mga susunod nating gagawin sa kanya, yung mga update na gagawin sa kanya. So, kita-kits tayo sa next vlog ko. Ito nga pala, si Born to Bride. At Dons TV, don't forget to like and share and subscribe nyo ang channel natin para lagi tayong updated sa mga gagawin natin, sa mga more tips na rin. At saka ano pa ba, yung mga pwede nating matutunan pag tayo ay naglalakbay. So, ayun lang mga bay, kita-kits tayo ulit. Sana natuwa kayo dito sa vlog na ito. Yun lang. Paano mga kalolo? Dito na lang muna mga kalolo. See you on my next vlog.